Ayan, isa na namang magandang araw mga paps. Bali tayo po ay papuntang Naga City ngayon. Kasi ngayong araw ay Piña Francia Festival. Magsisimba po tayo sa Basilica. Nakakalungkot isipin kasi pag ganitong araw napakaraming debotong pumupunta sa Naga City. Halos buong bansa na mga deboto ni Inang Piña Francia ay pumupunta sa Naga. Ayan. Kaso lang ngayon nakakalungkot isipin kasi nga dahil sa pandemya, ayan, nakontrol yung mga galaw ng mga tao sa mga border, kung ano-ano ang mga requirements para lang makapasok. Ayan, nakakalungkot isipin. Dati pag ganito napakasaya sa Naga. Ayan, nakakamiss talaga. Ipanalangin na lang po natin na matapos na tong pandemya na to, kasi ayan, nang magawa naman natin yung mga gusto nating gawin, gusto nating puntahang mga lugar na walang makakahadlang, makakontrol sa atin sa pang-araw-araw nating gawain. Ayan. Okay, sa lahat po ng mga nagra-rides, mga driver, ayan. Sa lahat ng may mga pupuntahan ngayong araw, ride safe po tayo. Ayan, kaya sabi nga po dati, parati, na palagi nating isipin na meron tayong pamilyang naghihintay sa ating mga tahanan. Ayan. Okay, ingat-ingat na lang po tayo palagi. At palagi po tayong mananalangin na tayo ay safe sa ating pagdadrive. Ayan. Traffic sa ngayon. Bakit kaya? Parang may checkpoint doon sa unahan. Ingat-ingat, ingat-ingat. Okay, meron ngang checkpoint mga paps. Oops, lusot. Sige mga paps, kita-kits na lang po tayo sa sa Basilica. Ayan.
bawal barilob ang motor. Yan mga paps, dito tayo. Medyo sa kami diba? Siguro kuming motovlogger. Yan mga paps, nandito tayo ngayon sa yan, Basilica. Dito yan sa Naga City. Sa ngayon kasi Peña Francia dito ngayon. Kaya medyo mahigpit din. Marami mga bisikleta din dito. Ayan, mga vlogger din yan. Pasok lang tayo sa loob. Maybe on one car, that's